Ang has at ang have ay tinatawag nating helping verbs or auxiliary verbs. Ibig sabihin, ginagamit sila bilang pantulong na mga pandiwa. Ginagamit para tulungan ang pinakapandiwa ng pangungusap. Ginagamit din sila para mag-express ng possession sa pangungusap. Sila ang magsisilbing pinaka-verb of the sentence. Example, she has a lot of cars. Tama. Siya lang ang nag-iisang verb. Tandaan natin na pag magpapakita tayo ng pagmamayari, ang titingnan natin para maging subject and verb agreed upon ang ating sentence, dapat na ang ating simuno ay may bilang na isa kung gagamitin natin ang salitang has. Tama. She ang ginamit, kaya has ang gagamitin. Papansinin ba natin ang ating possession? Hindi na natin papansinin kung plural or singular ang possession. Dahil tayo ay tumitingin lamang sa simuno para ang i-provide ay has or have. Dahil dito sa ating unang example, she ang simuno, iisa lang, has ang ating ginamit. She has a lot of cars. Alfred has a partner. Dito ang ating simuno ay si Alfred, iisa lang si Alfred, kaya ang ginamit natin ay has. Ang pagmamayari niya ay, or ang possession ay, partner. Paano naman ginagamit ang have? Ang have ay ginagamit sa plural subjects. Example, they have ideas. They have ideas. Have ang ginamit dahil ang simuno ay higit sa isa. They, sila, higit sa isa. Another example, the participants have questions in mind. Tama. Ang ating simuno ay higit sa isa, participants, kaya ang ating verb na ginamit dito ay have, ang pagmamayari ay questions. Now, tandaan natin, has pag singular ang simuno or subject, have kapag plural.